Sandaan. Ha? Hey guys, good morning. Dito na naman tayo sa sa Urdaneta. Dito sa bilihan ng sa mga pagsaka ng gulay. Hintayin tayo ulit ng gulay ulit. Update nga para sa mga presyo ng gulay nila. So, pasok tayo ulit sa loob. Smith. Ha? Eh, ba't ka pa bumili, no? Ang dami, oh. Luya. Ready po. Ay ka sa vlog. Parehas lang. Magkano sa sili? Kuya? Sandaan. Ha? Sandaan. Sandaan? Patingin dito sa green. 50 po. 40 isang kilo. 41 kilo sa... Sige na. 40 isang kilo. 41 kilo? Ay. Tapos dito sa pula, 100. Parehas. Ayun, ang dami sili, oh. 41 kilo. Ito na o ito. Ito na. Balak, ano ko na dyan. Ito, malalaki din to, eh. Yan na lang. Oh. Ay, say sa vlog. Say sa daw sa vlog. Oh. 30 daw 1 kilo. Ayun, shoutout kila kuya, oh. Tanda. Ay, wala kang baryate. Eh, si kuya mahihain pa, eh. Yung ampalaya, magkano yung gasa ampalaya? 500. 500 na eh. Isang plastic, isang bundle. Pero pag per kilo siya kukunin, Pang 30, 60 gan. 60. Ayun o, palaya. 60 per kilo, 500 ang isang bag. May kamote. Sa kamote, magkano sa kamote? Ha? 25 isang kilo. 25 isang kilo. Kamote. Thank you, thank you. Sili. Sili, ang dami, oh. Hirapan ka naman na sabi ko. Lalaki pa yan. Pang, Pangitra. kano kaya ito? Lumon sa tenga to, eh. Ito, magkano sa ganito po, te? 50. 50 pesos? Alam kasi ano yun eh. White mushroom. Ay. Uy! Ay. Tikpang malaglag. Talong, oh. Dami ulit, oh. Ayun, bawang, oh. Oh. Magkano 1 kilo po? 90. 90? Kalahati ay 1/4 lang? Ito, oh, sibuyas, oh. Magkano ba doon sa pula? 150 doon sa pula. Tapos dito sa ano? 100. 100 ang kilo dito. Magkano na po isang bag ngayon, kaya? Ano po? 900. 900? Oh, 900 daw. 900 sang bag. Ito pala, oh, repolyo. Ano tali sa ano? Ano pa pang bibili natin? Ha? Ano ba? Mas maliit pa ba? Bawang ni madam. 80 madam. Ito mo, 80 pala din. Hi guys! Bili na po kayo ng pangyayakap. 30 kilo. Madaling mo ano. Ito mo 50. Ito mo 30. Pero, puro pa ito 30. Kalahati lang ko na lang. Ito, Madaling ano kasi Isang inog kilo na daw yan. yan. Sinog na yun. Hindi naman natin maubos tapos. magkano na po ang per kilo nito? 50? Pagka yung mga ganito na po isang bag, magkano na po yung ganito? 1/4.
1.4? 30 kilos. 1.4, 30 kilos. Carrots. Lakami. Sa loyo to. Yan, tingnan na natin, no? Puro repolyo. Pagkain ng baboy. Kunin mo na. Yan. Kunin ko na, kuya. Kain ng baboy. Magkano po isang bag ng pipino po? 250 po. Pwede ba ano dyan? Pwede bang ano dyan? Ay, ako. Magkano po bang... 20 po yung isa. Magkano po? 3.50. 3.50? Ayun, buti po. Yung toge nyo po, magkano po yung toge? Yung half, 30. Tapos 60. Magkano? 30 po. 30 po ito. Yung kalahati tapos to? 60. Ito ka na sa 30. Kuha ka na isa. Kuha ka na isa. 30.